kami sa Basilica Church sa Naga. Ano boy? Tignan ako boy. Ano yan? Nilada naman? Umumura ko na. Ano? Guruto mo na oh. Guruto mo na. Kasi rin ba? Yun na. Guruto mo na oh. Ano yaga? Hi si Chris. Nawara si Chris. Wala na sa lisyo, sa kaso. Hindi po si hermano. Sira mo sira. Kurasa ka mo dyan? May kano oh. Baka naman ako magkutungo na. Kato nini? Dito ka ganda kayo sila. Dawa rin. Sabi ko lebe, marangon. Kalau naman na, crowd na. 2 hours later. Ano, maluluwas na naman. Oh. Dusta sa baaw, tupi. Guruto mo no. Sus. No, nabel. Luluwas na daw. Ako nasubog sa imo. May birthday yan pati. Na? May ano ba sabi mo sa mga aki mo niya na panahon? Dali na. Ano masabi mo sa Madam Pipo na nanonood sa'yo? Dahil na, mahal hindi na eh. Mahilig ka niya ano, mga aki po naman. Ano na sabi mo sa head ngayong araw na to? Ano pakiramdam mo? Dali na.